nakita ninyo sa ating title, meron tayo ngayong gagawin. Nagdadala akong kutsilyo. Behave. Ayan. So ngayon gagawin natin ay magluluto tayo ng healthy fried rice. So sa healthy fried rice, naisip ko, this is my own experiment. It's my own experiment. Ayan. So dito, gagamit tayo. Lalagyan natin ng carrots and tomato, potato, potatoes, tapos syempre, garlic kasi pampano ito pang pabango. And then, yung gagamitin natin mamayang pangpisa ay the star margarine, or kung meron kayong butter, you can also use yung butter para hindi gaano oily ang inyong kain. This is a healthy fried rice. Kono! Natapos na natin i-slice ang ating carrots and potato. It's now time for the so it's time to cook our sinangag or the fried rice. Why are you dancing on the street, pretty woman? Dancing on the street. Ayan, so nalagyan natin ito as our oil. Di na ako lumaki, di ako lumangkad. Ito laging, this is the reason why I got this tall. Okay, let's go. Why? Oh. Ayan. Sobrang hindi na kawali kaya marami ito. And then we're going to put our garlic. Garlic. Oh, our garlic is now getting brown. Our garlic is brown na. We're going to put our rice. Lagyan natin yung ating patay-patay muna. So ito yung kanin. Sobrang dami pero hindi natin ubusin kasi nga sayang. Sayang. So yun, lagyan natin yung kanin. Lagyan natin yung kanin and then we're going to put the rice here. Rice is life. Rice is I'm going to put a lot of rice kasi I'm going to eat this one later on. So now, rice is getting yellow. Sakto lang yung ano niya. Tapos maganda kasi yung tinapang sinsika. Sana di ba yung mga kahaw, yung mga lalit na kanin, ganyan. So pagkabi pa talaga yung sinain na yan kasi fried rice. Let's open up. Okay, let's set up the medium. Medium or slow heat. So, later. I'm going to show you that one. Later on here, maybe I have to put some rice. So, ang dami yan. Hanggang lipas. Ouch.
Susunod natin lalagay yung ating vegetables. Okay? Ano? Tayo. Ayan, sobrang liit lang na apoy. Paling sulog. Kasi yan, nalagyan natin yung ating vegetable. Ayan, oh. Ayan, mix. Ganda. Ayan na yung ating fried rice. Diba? Ang ganda niya, makulay. Kasi because of the vegetables. Thumbs up. So, lagyan natin siya ng egg. 2 eggs. Let's just crack that egg. The egg 1. Whoa. Egg 1. And then we're going to make it. And we're going to put some magic. A little bit. Just a little bit of magic. Magic. Baka naman. Lagyan natin dito sa center of the rice. Ayan, sa gitna. Tapos, syempre maluluto sa dyan. Tsaka natin imimix. Okay? So, let's mix it. Ang aking kawali ay sumasayaw. Bakit? We're dancing. Rice! Okay, so let's put a little bit of salt. Rock salt. Batong asin. And mix it. Hindi pala, nakakaling I can be your lover. I can be your one more hands for me. Let's taste it. Yum! Okay, so tapos na yung naluto ang ating fried rice. Our fried rice for today. Oh. Ating fried rice. Ayan, ang ganda talaga niyang tingnan dahil sa mga
vegetables. It's very beautiful. Oh my gosh. Ayan. Ito na ang ating fried rice. Ala. Shelly. Okra nga po pala natin. Ang aking gold. Ang aking gold ay ayan. Pinakuluan. Boiled. Okra. Gold. Meron ako dito fish. Ayan. Piprituhin natin yan mamaya. Fish. And ayan. Naghugas na rin ako ng mga ginamit ko. Pasensya na. This is, you know, the dirty kitchen. The dirty kitchen. Ayan. So, ayan. It's now time to fry the fish. Ayan yung isda natin, oh. Isda. And then we're going to cook it there. Okay? We're going to cook it there. And we're gonna put some oil in. I'm gonna put an oily. Oh, it's like my face. It's oily. God. I'm going to put some oil. Wala na palang oil. Konti na lang to. So, tapon natin to. Bili na lang tayo uli ng mantika. What is it? Okay, ito na. Kita ito. Hello, hindi na ako nakita. Aray ko. Hello. Ayan. So, ito na pala yung mga naluto natin. The gold and the gold. So, yun na yun siya. Ano yan siya? Ano na naluto natin? There's one. The gold. And sinangagin. At meron tayo dito sa sawan na maanghangin. So, yan. Tawagin na natin yung ating mga tropa. Tayo kakain. Pagtitikman natin sa kanila kung ano yung lasa ng luto natin. Right. Hi guys! Ayan, kakain na po kami. Balik tatlo na po kami ngayon. Kami lang talaga ni Em nung nakaraan. Yan, tumating na ang kanyang love of her life. Kain po tayo! Gusto kong i-film kasi gusto ko pakuha ng reaction sa luto ko na fried rice. Ang bango nga kanina. Yung fried rice lang kasi ito to. Mga to. Kasi first time ko magluto na fried rice. Fried rice. Ano lasa ng fried rice? Di ba alat? Hindi hilaw yung patatas. Ayun, patatas pala siya. Patatas sa talokano. Bakit niya ilaw? Margarine. Margarine yung ginamit ko. Pwede na mag-asawa. Ay, pwede na daw! Nasaan ka na ba? Tagal mo! Sabi yung fried rice. Kain po! Lord, for the food. Dami dito. At gold. Gold dito pa rin. Okay, kakain na po kami. Bye! Thank you guys for watching! Hope see you on my next one. Bye. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can